Ito po magandang uh, pagkakataon para makatulong kayo sa ating pamahalaan at sa ating mga otoridad, especially ang PNP. Kasi ngayon, nangangalap na at nangangailangan ang PNP ng suporta tungkol po sa mga video at picture na naglalabasan na di umano ay merong destabilization laban kay Pangulong Marcos at sa administrasyon. Ito ay sinasabi ko makakatulong kayo dahil inutusan na po ni General uh, Acorda, ating PNP chief, ang cybercrime group na mangalap na ng ebidensya at kasuhan ang mga vlogger na nagpalabas po ng mga fake information na sinasabing may destabilization at ang militarang polis ay magwi daw ng support sa pamahalaan. Hindi po magandang balita yan. Kaya ngayon, sabi ng PNP, ay kanilang tutuluyan ito. At mahalaga na yung mga video at picture ay makarating sa PNP kasi ang balita ko, may mga DDS blogger ang nag-delete na ng mga video dahil takot silang makasuhan. Mabigat po ang magiging kaso nila. Pwedeng sedisyon, non-vailable offense, kanilang pamimeke at panggugulo sa ating bansa. Makakatulong po kayo yan kung inyong naisave yung mga video at picture ng mga nanggugulong mga taga-suporta ni Duterte, yan ang magiging basihan ng PNP para sila ay makalaboso. Okay? Ayan, magandang pagkakataon yan. Samantala, President Marcos Jr. walang kinalaman daw po sa International Criminal Court. ayun mismo kay dating Pangulong Duterte. Nagpapatunay lang ito na kinikilala ni Duterte ang leadership ni Pangulong Marcos na hindi ah, pinapayagan at hindi sumasang-ayon sa galaw ng ICC. Okay? Taliwas ito sa mga sinasabi ng mga taga-suporta ni Duterte na pinayagan daw at nasa likod daw ng paggalaw ng ICC na nag-iimbestiga dito si Pangulong Marcos. So, baligtad na naman. Iba ang sinasabi ni Duterte kaysa sa sinasabi ng kanyang mga followers at mga supporters. Yan ang delikado. Naglalaglagan sila. Okay? Okay? Ito pa yung isa. Pinipilit nilang si Duterte, tatakbong senador, tatakbong congressman, mag-i-speaker daw. Grabe ano? Grabe talaga itong mga Duterte supporters. Grabe ang panlilinlang. Grabe ang panggagamit. Ah, grabe ang panluloko sa taong bayan. Eh hindi naman pala plano at walang ganyang gagawin si Duterte. Dahil sinabi ni Duterte, may edad na siya, magpapahinga na siya, hindi siya papasok sa politika. Eh bakit sinasabi ng kanya mga supporters? Pag tatakbo si Senador kung hindi tatakbong congressman, mag -e speaker at lalabanan si Romualdez. Nakita mo yung mga ginagawa nila. Puro kabaliktaran. I told you so. Ilang beses na. Si Duterte maraming sinasabi, pero sa bandang huli binabago niya. Si Duterte dati nang nagsasalita na kung ano-ano, pero hindi mo malaman kung nagbibiro o ay o totoo, totoo. Ay lahat ho ng sinabi niya, sinasakyan, pinapainit ng kanyang mga taga-suporta, especially ang mga vlogger na DDS. Ay lahat sablay. O ngayon, anong nangyayari? Balita ko, nagtatago na nga iba eh. Lahat ng klaseng pag-iwas at pagpapaliwanag tungkol sa kailang mga ginawa na kapalpakan, ay eh hindi naman huo yan. Hindi papayag ang PNP sa inyong mga palusot. Kakasuhan talaga kayo. Ha, yun ang sinasabi natin eh. Masyado kayong atat na atat na magpalit ng administrasyon. Yung mga anti-Marcos, anti-administration, pro-China, na mga blogger at supporters ni Duterte o ng mga Duterte, lahat kayo sablay o marami sa inyo sablay kasi inilaglag kayo ni Duterte. Lahat ng inyo sinasabi hindi totoo, binaligtad. Destabilization, walang kinalaman si Duterte. ICC, wala daw kinalaman si Pangulong Marcos. Okay lang daw yung ICC, sabi ni Duterte. Hindi rin sa tatakbo sa politika. O ba? Diba? lahat kabaliktaran ay yung inyong mga sinasabi. Ay e malayo sa sinasabi ni totoo ni Duterte. Papaano ngayon yan? So hindi kayo organized, naglaglaga na kayo, nagsiraan na kayo. Ang problema, niloko nyo ang taong bayan. Ang problema, pinasakay nyo ang taong bayan sa inyong mga pinagsasabi. Yung hindi naman pala totoo. Ang dapat paniwalaan na sinasabi ni Duterte, dahil siya, ya, siya yung humarap sa media, siya yung nagsasalita. Yung mga vlogger at nanggagamit sa kanya, may abogado kung sino-sino dyan. Lahat sila sablay. Lahat sila katawa-tawa ngayong nangyari na po ang laglagan at lahat ay binago ni Duterte ang kanyang mga statement, eh saan kayo pupuluti ngayon? Eh kung kayong mga Pilipino ay naniniwala pa rin sa mga vlogger na yan at mga taga-suporta ni Duterte, eh, bay nasa inyo na yan? Harap-harap pa na kayo niloloko, eh pinasasakay, sumasakay pa kayo, bahala na kayo. ba? Diba? Okay? Any comment, reaction sa mga nangyayari? Marami pa ho na pag-uusapan tayo sa darating na mga araw. Samantala, nako, ito, Kausap ko si Assistant Secretary Marasiga ng Department of, ah, Department of, Energy sa television. Ay talagang yung technical problem na parusot ng National Grid Corporation of the Philippines ay hindi ka panipaniwala. Dahilan kung bakit malawakan ang brownout na nangyari sa Panay Island dyan sa Visayas. Malalimang ang investigasyon ang ginagawa ng Department of Energy at pabor din po ang Department of Energy na silipin ng Kongreso at Senado ang franchise o prangkisa na ipinagkaloob sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines na silang may ari ng mga tower, nagsusupply at nagdadaloy ng na mga ng power patungo sa residential at commercial area diyan sa Panay Island. Malaki po ang epekto sa ekonomiya, malaking epekto sa mga mamamayan yung brownout na wala namang kalamidad, wala namang problema, bakit nag-brownout? At paulit-ulit po yung ganitong sitwasyon. Base sa record ng Department of Energy, noong 2023 na nakaraan taon, mayroon din ganyang sitwasyon. Pero wala rin malinaw na ipaliwanag ang NGCP. Kaya ngayon, dapat hindi na maulit yan. Dapat sila ipapanagutin. Baka sabutahe ito. Kung mga gunita, ang NGCP pag-aari ng mga Pilipino-Chinese na posible na merong report nung araw sa Senado, 30 hanggang 40% ay control ng Chinese government. Baka pagsabutahin ito. Kasunod ng ginagawa ng China sa West Philippine Sea na tayo ay inaagawan. Tayo sinasakop na ng China sa West Philippine Sea. Kaya dapat ho reviewin talaga yan at pag napatunayan na ang Chinese government ay merong control sa National Grid Corporation of the Philippines, posible yung mga artificial hindi mo alam kung bakit nagbabaroon Baka sinasadya nila. Baka sabutahe na ito. Sinasabutahe ang ating ekonomiya. Sinasabutahe ang ating bansa. Dahil ang China ay mapanghimasok ng aagaw at kung ano pang ginagawa sa atin. Kaya dapat talagang silipin na ng Kongreso at Senado ang prangkisa nito. Panagutin ang management nito dahil hindi katanggap-tanggap na wala namang masamang panahon sa Panay Island ay bakit ganyan, brownout, blackout, totally walang ilaw. Grabe ito. Kaya kailangan alamin, may kinalaman ba ang China dito or wala? At kung ano man ang violation, dapat ay panagutin or kansilahin ang prangkisa ng NGCP.